Kasi natin mga paliguyabong, hindi na anitwid, puro bingkong. No? So, you need to massage para yung mga fiber ng muscle niya, yung malesser, paninigas. Sayang gaya ko eh. Nah, ini tidak power. Pagkabiyata. Jangan ka. Marami na ito sa atin. Nah, ini. Ay, kayo na. Upload na. Oh, ibigay mo to. Stop. Sampai Sabado matera di kami Sabado. Sabado. Sama tera di kami. Sabi lang ka magpahal ka eh. Dapat Sabado. Doon na ako, hindi mo matera. Kasi dami sa iwali. Hindi mo ito tama. Hindi mo ito matilipat. Hindi mo ito, magandang ito. Sabi lang nila tayo. Hindi ko sabi. Kaya nga pa yung dapat eh. Kung Sabado sa rin. So dapat dua. Iwan na naman para bisya yun eh. May bisaban. Buwa, pinakilakad. Ito kami labasan. Lagi yung tayo yung sabat. May bis Sabado. Eh. Hindi niya lakad, kita managas. Job. Hindi naman sakit sa akin. Kaya nagpotong yung nung wasan yung potong kita, tabako eh, ini ayat. Dua. Siya. Ya. Yung wasan yung hindi ka tabako ka rin. Betul. Sudah palang menyapa. Sudah palang menyapa. Sino kung may mahilig mga muna ito ba?
Kaya mas babagi ako therapy kasi alasada ka niya. Ilag yun eh. Ngayon, babae. Sa iwan eh. Lalo na nung malaki yung babae, kahit pumunta sila. Oo. Malapit yan. Eh? Eh. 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 Diba? Ba. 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 Really?
O, mo, o. Ang anak ko. Ayos na. O, dati, eh. Actually, kaya rin ako pa yung puti. O, sabi. Pili ka. Hindi o. Anak mo. Ayos na. Ayos na. Pak, tuloy na eh. Ay, tuloy na o. Ang gulo mo yan. Hindi na ako. Okay mo. Okay, malo. Saan eh? Ba't laki na matulog siya? Turayo. O yan. Yung paninayang pag-ulit, pati ba siya ako? Hindi may stroke. Hindi tinulit. Hindi. Tumulit siya mo yan. Hindi, may stroke yan lang. Tuloy na o. Dati bingkong yan. Kasi nga. Napota kanyang kayanin. Narili kami sa... Brother! Nalagyan na. Kasi nga. Sa akin, Mr. Magkipapag ko, tabat din yun. Siya yung magkira. Yo! Sorry. Hindi. Ano na yung mga tapos yun? Oo, siyempre. Kasi, ewan tungkol kung may meron niya lang. Pagyan mo. Ayan o. O, tignan mo. Pagyan mo. O, sila. Kasi may sakit, pantakit na. Tutula yung tao. Patay, tutula. Ay, may tikin mo. O, sila. Yo! Kaya. Ini may lakon eh. Yung buri na tumulit eh. Kaya tuloy din eh. Dari, mga ngayon eh. Lumayad din siya, dati eh. Diba? Bakit? Diretso na to. Ano na? Diretso na. Ah. Isa na lang. O, 1 plus 1. Ba't nauna pa yung... Siyempre, ito kasi ang stroke. Ito kasi lagi nang ginagamit. O, diretso na. Gusto mo, pasipa ako. Sipa. O, iba lang na. O. Diretso to, no? Diretso bigla. Pero ito, susunod na to. Diba? Ano sa Bakit dati diretso naman yan? Bakit ginanyan niya yung tuhod niya yan? practice? Ano lang mamaya, dito siya lang. Kasi. Diba? Diyan to. Diba ba? Ba? Ano yan? Diba? Nakawala ka na. Yung practice ko. Diba? Ano na ito? Diba, rich. Diba, box tayo. Tumipik
yung kakakain mo, mas. Kaya lahat talaga kanyang tiba. Iwala siya. Actually, gusto ko lang. Wala. Diba? Gusto mo na pa. Sabi ang umuwi niya. Diba? Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hold. Yan na yun. Ito. Kaya buto mo, hindi nagaswasan yung mga. Diba? Ayos ba? Hold. Eh. Ano naman yun yung kaya mo talaga niya? Hindi mo siya kumakain niya. Ang bagay yun. Basta-basta. Diba? Yung mga sa bawat marakay kasi ito naka-arthritis. Ito masira din na arthritis mo. Hindi ako na-nose ko. Ha? Nose yung bilang kasi naka-arthritis mo. Trigger yan pati marakay. Ito? Ito. Bago tayo sa digital therapy ni Kuya Bong. So this is the last part of therapy. So napansin ko yung kanyang lower limbs. So medyo na-straight na ng konti. So this is a good day improvement sa kanyang lower limb. Then after this, we made a digital therapy sa mga part na na-stroke sa kanya. Ay, may naman. Tingnan ko na yun. May naman. Ay, ako. Oh, Yes.
Bakit mga kasama yung leads mo na eh. Hindi lang pares na eh. Alam mo yung ano yun. Diba? Hindi ka kaya ng magya. Tulit ng tanitaw na eh. Ayos ba? Oh, mas ka yata na. Sarap. Mas ka niya. Hmm. Sino na yung bagay yung ito?